Welcome back dito sa DIY Love TV mga kalapatids. Today's video, napisa na po yung itlog ni yung una natin na breeder na napisa na, and then ipipicture po natin yung mga kalapati natin para maging palatandaan kapag nag-overfly mga kalapatids yung mga warrior. Abangan. So ayan mga kalapatids, today's video, gagawa po tayo ng short video para dun sa mga warriors natin, at para kapag nag-overfly is malaman natin kung sino yung nawala dito sa ating loft sa mga flyers natin, and then kapag bumalik naman is may palatandaan tayo mga kalapatids. Yan. So tara muna mga kalapatids, silipin muna natin na una yung itlog ni yung unang first natin, yung first, ayan, yung first breeder natin yan, no, namisa na mga kalapatids, napapansin nyo, yan po. So isa lang po yung mabubuhay dyan, pagkakalam ko mga kalapatids, yan po. So tapang-tapang na yung kanyang ina, yung hen mga kalapatids, ayan po. Ito po yung cock, ayan, silang dalawa mga kalapatids. And then, susunod na rin mga kalapatids yung isa na nandito. Yung isang nandito, mga kalapatids. Ayan. Baka by tomorrow, mga kalapatids, is mamisa na rin yan. Ayan. Yung isa nating, white. Yung dalawang white natin na nandito, mga kalapatids. Yan po. So, mga kalapatids is, day 5 na po yata ng natin pagpuporga natin, pagko-condition sa mga breeders. Yan po sila, relaxing. So tuluyan ng nalis yung paanong ating isang kalapati mga kalapatids, papansin ko yun, yung nasugatan. So check po rin yan mga kalapatids. Yan, so medyo maingay yung ating baboy. Yan po. So wag na natin patagalin mga kalapatids, umpisa na natin i-check yung mga warriors natin, and then check natin kung yung mga mukha nila, para kapag nag-overfly or bumalik mga kalapatids is may palatandaan tayo dito sa ating mga warriors. Yan po sila. So relax na sila mga kalapatids. Yan po. So relaxing na sila mga kalapatids. Yan. So tara mga kalapatids, umpisa na rin natin sila tingnan mabuti, and then baka lagyan na rin natin ng tape dahil by tomorrow mga kalapatids is iti-training natin yung second, yung first batch, and then yung second batch mga kalapatids na warriors natin dito. So tara mga kalapatids, samahan nyo na ako, and then set up ko muna yung ating camera mga kalapatids. So mga kalapatids, dito na po tayo dito sa loob ng flyers loop natin. Ayan po mga kalapatids, nandito po sila lahat. Then mga kalapatids, umpisa na po natin yung pagpapakilala sa kanila, para sa ganun kapag nawala is, at kung bumalik mga kalapatids is may palatandaan tayo. And then yung iba dito mga kalapatids, yung second clutch and third clutch mga kalapatids is ititape na natin yung kanilang pakpak, dahil bukas is umpisa na natin sila ititraining sa labas. Ayan po. So mag-uumpisa na po yung series natin dito mga kalapatids. Yan po sila lahat. Yung iba na sa baba. Yan. Yan po. So tara mga kalapatids, umpisa na natin, at huwag na natin itong patagalin dahil gumagabi na rin dito sa amin mga kalapatids, dahil kanina di ako nakapag-video na kasi may ginawa kami mga kalapatids. Yan po. So konting update lang tayo ngayon. Ayan mga kalapatids, tara umpisa na natin. So ayan mga kalapatids, kuha na po tayo ng isa. So ito mga kalapatids, sure po ako dito is second clutch to na white natin. Ito po yung isang white na second clutch, dahil sa mga first clutch and second clutch at sa third clutch is tigi-isa po ng puti yung nailabas nila, and yun na warriors isa lang din na puti. Ayan po. So okay naman sila mga kalapatids. Yan po. Tandaan nyo, yan po sila. Pakita natin maigi mga kalapatids, para
kapag nawala, alam natin. At para may palatandaan tayo. So may clip ring siya mga kalapatids. Clip ring lang po yung nailagay natin. Yan po. So number 61 siya mga kalapatids. Yan po. So number 61 po. So tanda natin yan mga kalapatids. Yan po. So yan. Kitang-kita to mga kalapatids. Yan po. So tara, kuha tayo ng iba ulit. So ito mga kalapatids, green cell siya mga kalapatids. Ayan, isa to sa palatandaan natin din minsan mga kalapatids. Ito po yung second clutch na off color natin na green cell. Ayan po. So maganda po siya ng iba mga kalapatids. Ayan. So may mataba na rin siya mga kalapatids. Yan po. So number 16 siya mga kalapatids. Yan po. Number 16 po. Mapapansin nyo. So yan po. Po siya kaganda mga kalapatids. Second clutch po ito. Ayan. Sunod natin. So second clutch din to mga kalapatids yung kinukuha natin ngayon. Ayan. So blue bar. So possible cock to, diba kalapatids, dahil ang ganda ng kanyang katawan, no? Ayan mga kalapatids. Ayan. Kita nyo naman mga kalapatids. Yan po. So taas natin yung brightness. Ayan. So magiging ano natin to kapag may bumalik man sa atin dito, kapag may nag-overfly mga kalapatids, kapag may nawala, palatandaan to sa kanila. Ayan. So di ko po na ititape yung ano nila. So gawa ng ano natin dito sa ating loaf. Ayan po. So number 32 siya mga kalapatids. Number 32. Ayan. Kuha po tayo ng iba ulit. So ito mga kalapatids, white flight na blue bar. Yan po. White flight na blue bar. So ma-alternate po yung kanyang pagka white flight. Yan. Yan po. So may batik-batik siya sa ulo mga kalapatids. Yan, magiging palatandaan natin to. Yan. So ang kanyang clip ring is number 86. 86 po siya mga kapatids. Yan po. 86. Yan. Then sunod natin. Then susunod natin mga kapatids. So dito yung iba eh. Hindi ako nakakawala eh. Yan. So isang blue bar mga kapatids. Yan po. Second clutch. Yan po. So itatanda natin yung second clutch dahil kapag na-training na natin to sa labas is sila po yung babantayan natin. Yan po mga kapatids. Isang blue bar. Ayan. So ang kanyang number is, so pumipiglas, 45 mga kalapatids. Number 45 siya mga kalapatids. Yan po. So tara ko ulit tayo ng iba kalapatids. Yan. Yan, isang white plate ulit mga kalapatids, kapatid nung white plate na batik natin mga kalapatids. So ito may pagka chocolates opal siya sa kanyang pakpak mga kalapatids. Isang white plate, possible hen to mga kalapatids. Ayan po. Ayan, papansin nyo mga kalapatids, condition na sila. Titraining na lang mga kalapatids.
So number 39. Number 39 po siya mga kalapatids. Ayan po. Then sunod po natin is po tayo na isusunod natin mga kapatids. Ayan. Ayan. So possible na ayan. So ito, isang blue bar ulit mga kalapatids. So medyo mailak talaga yung kalapati natin dito sa ating fire slope. Ayan, so possible cock to mga kalapatids. Ayan siya, naglulugon pa. Ayan. Ayan po. Number 60 siya mga kalapatids. Pag number 60. Ayan po, isang blue bar na cock, possible cock. Ayan. So ito mga kapatid, blue bar ulit mga kapatid. So karamihan dito sa akin second clutch mga kapatid is blue bar. Ayan po. So number, so pupipiglas mga kapatid eh. So di natin maiwasan yan. Baka isang cock to mga kapatid dahil you know, so laki blue bar. Yan. So isa-isa natin sila pinapakilala mga kalapatids. Yan po. So may pagka-chocolate to sa kanyang pakpak. So number 43. Number 43 siya mga kalapatids. Ayan. So kuha na tayo ulit. So ito mga kalapatids, isang checkered mga kalapatids. Ayan. So possible hen. So magkapatid to, dalawa checkered. Ayan po, may pagka-chocolate din sila sa kanilang mga pakpak mga kalapatids. Yan po, kikita nyo sa ating video. Ayan. So number 80 siya mga kalapatids, pang 80 siya. Ayan po. So sunod din natin is yung isang kapatid niya. Ayan mga kalapatids. So ito yung paghuli na natin to. Ayan po, isa po siyang cock na checkered. Ayan, so maganda yung pagkakamata niya. Yung kanyang mata. Ayan po, so namumulbos na, iwating na, pwede na silang lumipad. So kailangan muna natin sila i-training dito sa ating loop para iwas overfly. Ayan. So pang 46 siya mga kalapatids. Ayan. So ang kanyang number is pang 46. So mga kalapatids, yun lamang po yung kanilang, so yun lamang po yung kanilang, ito lang po yung second clutch natin mga kalapatids. So sunod na lang natin yung mga iba dahil maubusan po tayo ng time dito. And then mag-aaksaya po tayo ng time na mabuboring lang kayo mga kalapatids. Kaya next video ulit natin gawin to, isa-isain sila mga kalapatids. So yan po, kita nyo mabuti. Yan. Yan, so picture na lang nga tingnan na lang natin sila isa-isa para kapag nawala, yan po, alam natin agad mga kalapatids. Ayan. So isa-isa natin tinututok sa kanilang mata ay kanilang image mga kalapatids. Yan po. Ayan mga kalapatids. So yung iba nandito. So nandito yung first clutch mga kalapatids. Yan po sila. Yun, so that's it mga kalapatids. Hanggang dito lang yung ating video muna. And dako naman tayo sa mga nagpapa-shoutout
sa Facebook at sa YouTube. Tara mga kalapatids. So yun mga kalapatids, magsha-shoutout na tayo ngayon sa Facebook at sa YouTube natin. Sa YouTube channel natin mga kalapatids. So ayan. So unang shoutout natin mga kalapatids is shoutout kay Michael Andrew Yu. So shoutout sa iyo kalapatids. Ayan. So lagi nakasuporta din yan mga kalapatids. And then shoutout kay Aldo Saint. So si admin ko yan, si John X Plaza. Yan siya. So shoutout din kay Ace Love. So shoutout sa iyo Lods. And then nakahag na rin ako sa iyo, nakasubscribe na rin ako sa iyo kalapatids. And then shoutout kay Amaba Love TV Ace. Yan din, shoutout sa iyo. So shoutout kay Ivan Love. So taga Bayambang, from Bayambang, Pangasinan siya mga kalapatids. Yan, so shoutout kay Jay Kurz Desalis. Shoutout kay Ethan, Mark, John, Russell, and CJ, Jared, and Gian, and si Ikoy. Yan, so shoutout sa inyo dyan mga kalapatids. And then shoutout kay Ryan Rosario. So shoutout sa iyo Ryan Rosario. And then shoutout, i-promote natin si Puloy Sherdalov Vlog. And then subscribe din kayo dyan mga kalapatids. Subscribe din kayo kay Puloy Love TV. So shoutout sa iyo Puloy Love TV. And then shoutout kay, so yun lamang po yung pa-shoutout natin dito sa ating YouTube channel mga kalapatids. Don't forget to like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung button kung updated ka palagi dito sa, para updated ka palagi dito sa ating YouTube channel. And then kapag nagustuhan mo itong video natin mga kalapatids, i-share mo to sa Facebook. And then huwag mong kakalimutan yung ating paraffle kapag tapos na po yung lockdown mga kalapatids, at para isa ka sa manalo sa ating raffle mga kalapatids. Yan lamang po yung ating update dito, konting update pasilip dito sa ating vlog dahil medyo pagod tayo mga kalapatids. That's it mga kalapatids. Peace.